Dito sa video na to, may isang babae ipinapakita niya kung paano mag-save ng pagkain. Una, paiinitan niya muna ito sa microwave bago na ito lutuin para hindi agad makanis. これまだ生なんですけど、一旦電子レンジで温めてから焼きます。これが時短のコツです。Pinilagay na niya ang pagkain sa loob ng microwave, merong hindi inaasahang nag-reflect sa salamin ng microwave.これずらしておくとまんべんなく温まります。はい。これずらしておくとまんべんなく温まります。はい。Brother, what's that? What's that, brother?